O parap ka, iyam na suda. Anapay nga ito para putatan rice kinalubog mo makita mo Ukis sa bangkit din, nagadumamang pansin mo. Malpas ko lahat, ramido ko, hindi tapay napan. Ita nga rodin. Nubugit mo lang ituloy yata duwan. Ukis naman, duduwala ka rodin, pabigat ko pa yata oy. Baka madita maabutan ay papanantad jay. Sayang mityal daw ta, mabuhaw ta. Sige raw, tan. Bigat to atan. Kapag ko, duduwa mo lang punoy. Nagsarap ng kumapay na tutumay. Madilak man natin yung lakong. Amahan ang pagkatang binain. Hey! Bising kayo man eh. O ano yung pagkatangmukan ninyo? Oh no! Nakapakapsok mo na gayam. Gumaramping nga man natin ang manukan aya. Hoy lakay. Ana, awang ba mo manganan? Alas 2. Alas 2 bakit? Magparta mo to orasan. Alas 6, sakpay tayo ng rugi, alas 2. Kana lang pinagkunam, naku yung laong. Masakpay mo mabisin bakit? Damdaman taon. Damdaman nagkasakit ka ta, titiisang tabisin mo. Kaanak pa nga mabising bakit apaya. Aba gusto man di si daamon. Ngun ka di, palpasik pa yata yung mga nagtulat ta. Hindi kaya mga pagdalo sa ato. Makinis Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Kaya gumagamit tamit ha? Ito ni, GR4 Extreme Degree sir. Mahit nga pangikat ti ko ata, ito mangkin nga grasa. Magaling mo lang dilukan ko ha. Nagdalos ni. Ito na yan, nagsilingain. Nay? Mahit Nay, nagdalos sa kadena na nay. May cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan? Ni, nagdalos ni. Nagdalos ka pa iso nay. Kapag kanino motor ata oy? Kanyak Kaya motor mo ay? Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagdalos mo na dating sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa'y makita mo lang yung nakadagrasa na Kita mo na pagagatangan ngayon kasta. Di TikTok, Lazada, Shopee, Mabalin ng gurdura kami isa lang. Balay, basta pagbayad mo. Gurdura ito mga raw, gamitin mo di ka dinak. GR4 degree sir. Kita mo na Magmayat buya na yan, dalos ni. Nagkinis na rin na Aba gusto man di si daamon. Ngun ka di, palpasik pa yata yung mga nagtulat ta. Nagtangkan laki dito ulo maya, si kalaw pakpakanunan. Kaanak nga sanay nga mamalpas yung brak. Kit ituloy mo manan ano nalpas ka nga nanganan. Nagtulong ka na ya. Sumanunod tulat ta na malpas ko ating wala nagaruday. Pagpupudutan man tulo ko ni. Kumudot lang ang tipanawulay. Si kapay ti makaungot, animal ka, di ka mang manganan na ka na matadagan. Ay na. Makangarot ati daga. Ramido mo yung napay. Kati sumuti ka mo, madi ka mang manganan na. Palpasin natin may saarihan ng mga anak ko. Saladang tangiwa mo. Ay Maden, palpas sa mami nun, dito ka man lang nan. Tiga tatas din ay. Damdama mo ang pala garudo. Tapos kag mabising. Ay. Nagpalo-malaw na yan. Pasilangan na yun.
Tis lang, boy. Ni. Pangaral daw eh. Gargar din pa lang. Excited mga nga tao. Magkadong to mga magalot na to. Basta. Pay boy, Roldawin, gargar din ka pa lang. Sa ba na to yun, makakikikto mo, bigla ka sumusulpot. Nagnamanawin, nakalakada yun, nakatamanaw. Sakpay, nalay nga, kuray na paglusot at pabalain. Aldaway, napaw. Damdam, makasarasarak ka pa ita. Eh, nak. Ang daman tog sardangan, malpas ka. Kaya ang daman nagiglarap na, hindi pa nagsardang. Okay, sabam, kipakyawan na kita, apay atar aramidin, pakyawan. Kasi sabang kapag saapan mo natin raramitan, nagbungan to mo natin kung may saka mo lang dumawat. Share your blessing, Andres. Di ka nga gim-emote. Ano, asidig tigrasya kanyam. Uy, nagpaisim bagam. Kasi tigtigrasa kanyak. Nung masasidig ka, puro disgrasya tayo mararami kanyak. Una gamitin, kasi rata ti minagkit-kitam kanya kon. Apay no, dati amok mga pagkakortaan, nawawisin kami ta. Pagkakot mo pa rin ang pagkakortaan tata, saruti ka? Ata, ti pagalistuam. Basta kwarta, ti mangmangig mo. Dumakil agad talapayag mo. Kwarta dyan boy, kailangan eh. Ano? Ada? Adda no mapantag sapol, ngim na ti talang, awan masapulan ta. Yung tagatag sapul at tagkakorta man ay. An mongor nga palpasin nato aramidim, ni, basi langin ni. Ano, nakadupay nga daw. Malpas mo lang ata. Sa bagay madimit nga umakaragit ti mulam. Imposible limit no pati ati mulam kita kawin da. Ay na, ako nagtatakaw dito ba? Ng marmartag, adaw. Yan. Saksama ata bagbagamon. Apay, sika lang ba ti mamartag tayo tayaw? Dagadot ta, at nitapaw, dapat ni manay, dapat ni deng. Sa bagay Ana, tangaro din ta makasarak ta ti pagkakortaan ta. Biliba mo nga talaga kanya ma. Sikapin nga akong babagan na kasi kapay tinalay ngagsapol ti kwarta. Tuwin kailangan mo ti panggastos ko. Apay, anagaya magajimulam tanay. Karabasa boy. Kita ma. Apay kastoy, inigis sa mo ni. Awanin Andres, malay-laylay ate po na. Nay. Dapat spray mo ito, lumangtaw, ita makasurvive. Hindi ba tinamay nga pang isprita karabasa bak? Aji makikita kaming kiko kay 2-4 day. Tapos no adumit ti kuton na malatayod. Okay si sa mong bak. Madi na paglulukwan, itagpat ko kanya mati mo lang. Amo kagiji kasi nga malatayom kada 2-4 day. Kaya mo magayam kay damag-damag ka pa lang. Tsaka amumit nga madikit ti karabasa. Okay sa mong day, alakayan kan, di ka pa yung mangan ti karabasa. Alakayan mo, puro araklatan. Mga anak mo ngim aji karabasa ni kumare mabalay. Karabasa ni kumari. Agbubutang ka mo itansag. Oh, kita mo na eh. Kamang mo kita. Hindi nga kabisado, Andres. Baka Jenny, karuba nga barangay ataw. Tagabalayan kita boy. Pakyawan na kita. O parap ka, iyam na suda. Anapay nga ito iparive ko tata, Andres, kinalubog mo makita mo Okay sa bangkit din, nagadumang pansin mo. Malpas ko lahat ang ramido ko, hindi tapay napan. Tanga rodin. Nubugit mo lang ituloy yata duwan. Kista mo, duduwala ka rin, pabigat ko pa yata oy. Baka madita maabutan ay papanantad jay. Sayang mitjal daw ta, mabuhaw ta. Sige lang, tan. Bigat to atan. Ito ko, duduwa mo lang ang punoy. Ni, Takam. buguak pa ya.